Kaya ako kayo pinatawag kasi may pag-uusapan tayo tungkol kay Maria. Anong tungkol sa akin, ma? Yung lolo mo, ipapakasal ka daw kay Baak. Talaga, Lo? Ipapakasal mo na ako kay Baak? Ganito yung naisip ko, magbutuhan tayo. Itaas yung kamay kung sinong gusto magpakasal si Baak at Maria. Bakit ako lang yung nagtaas ng kamay? E di ibig sabihin, tutol kayong lahat? Hindi naman sa ganun, anak. Hindi naman ako tutol. Kaya lang, hindi ko pa nakikilala yung lalaking yon. Tama si darling ko. Totoo ba yung sinasabi ni Lolo na papakasalan mo ako? Oo. Pero, if you use my last name, make sure you'll never leave me anymore again. Speaking of back, mama, parating na. Dres, ito na, arte da likod ni. Good morning. Nice. Yan ba si Baak, Bentong? Darling, mukhang manginginom din ng alak. Tulad ko. Tumpak yung sinabi mo. Good morning, Maria. Good morning, Apong. Good morning po. Nice. Mayat sa kainuman nato ya. Tas lagalante. Dres, nagmadimit kita da kanya. Sa bala. Bong. May nagmadis kitang kinibaak. May pagkamati ng puntungan tayo kalmaran. Uy, Andres, naibagakon. Kanang ulit kasal. Tutungtungan tayo na. Anong kasal ang sinasabi mo, Andres? Bigla-biglaan naman yata. Ante, pinag-usapan na namin ngayon kahapon ni Apong. Bong, puno kang balasuda. Anak, Bintong, doon ka muna kayo sa loob. May pag-uusapan lang kami. Bahala nga kayo dyan. Tara na, Bentong. Tang, siya, nyatikwak dito. Titoy ka pa lang, tadakadwak. Tabakan pagtulungan dagitaw. Dres, matag. Kasi nung paalisin natin may isa. Di ba natupay itong ta? Mata. Ito ah. Sa bala. Pau, suna asawa ng tay? Wayne, suna Andres. Nawa na ito, grupo pa may lagayam arak ating nga tao. No, kanya mata yun. Uy, partak na nga, Pau. Si kayaw, apay-napay ko kanya dito. Kajaya mo na ka. Madi ah, madigbalain, bantay ka tayo po. Baka samantalain ni Baak. Bentong, ano kayong pinag-uusapan nila? Aba, malay ko dyan, ma. Dalawa lang tayo magkasama dito. Nagswerte talaga taon. Kainuwa mo na yun. Nagsamit niya talaga ti Arakan. Ha? May sapay ko ma. Nabiti na kidtoy. Nagbayak man ti pakiramdam kaon. Mati ah, saan daw nagtungtong nga duwa? Narati ka na paspasalapaw. Sino kahit mo katong taong? Siyak nung ni Kapitan. Pisi ka ati kahit kumakatungtong, kalangan mo nga ni Kapitan. Basta po, siguro. Diyan. Sige, tagaro tayo. Magkapaw. Samantala mo.
One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Ma, dadalawan na lang silang natira dun, oh. Paano na si ate? Wala naman tayong magagawa. Pinaalis kasi tayo ng lolo mo. Maria, may taisin mo ah. Apay umalis ka nga din nagpakada kanyak. Pasensya ka na, biglaan kasi. Tsaka baka pag nagpaalam pa ako, baka hindi mo na ako kausapin. Totoo ba yung sinasabi ni Lolo na papakasalan mo ko? Oo. Pero, if you use my last name, make sure you'll never leave me anymore again. Oo naman. I promise, I will never leave you again. Baga mata, awanti babawin. Hukasan na ata, duduwatan. Baka mabalin score. Kiss agad? Pwede bang pag kinasal na lang tayo? Iba pa pag kinasal na tayo. Hayaan mo na nga sila dyan, Bentong. Huwag mo na silang pakialaman. Sige, ma. Tara na nga. Sige na nga. Pero isa lang ha. Baka kasi may makakita sa atin. Swerte mo naman, Baak. Nyamit din. Malas mitin. Umuwi ka muna, Baak. Ang baho mo na. Sige nga Rod, panakpeg di ko. Nyamit din. Huwag mo ipunas dyan. Ang baho. Nangangamoy tuloy. Umuwi ka nga muna. Sige nga Rod, takan. Nyamang amal malas na po. Tatapay mo. Kakaiso na lang or nga maka-school. Lintik na ibon to. Dito pa kasi tumae. Sayang, naka-score na sana ako. Apa kung nagtungtungan ta, tapat pakasaram nga dago sudan. Uy, sakti bahala. Baga mata Hoy, bak, pa naman. Agawid ako ng Andres. Ulain na mo ta. Sige pong. Subli kami tulat ito yan. Takam, Ulain na ka. Dugul ka ni. duro mo pa lang madi makaulatog. Ano ba? Naka-score ka? Madi nga Rod. Ang pinagpangsit tulam. Panakatim-tim po ng arotin. Nga mga di nga bilitin. Natakyan tulam. Mati man eh. Sabam. Nagpangsit. Kunis ko pala kanya matar ng padataakin. Nagkapoy ka nung kung manatakyan tulam mo na. May score kalatan. Madi nga tango na. Awa na ito. Kapoy ka nga talaga.